Dahil ECQ at mahal ang karne, magluluto tayo ng torta gamit lang ang sardinas. Una ay hihiwain natin ng maliliit ang dahon ng malunggay. Ang gamit ko dito ay mini food processor para mas mabilis ang pag-chop. Patatas ang ginamit ko dito. Pwede rin kayong gumamit ng carrots at singkamas. Spinach, pwede rin. Depende kung anong available sa rep nyo. Dalawang lata ng sardinas. I-drain lang natin para matanggal yung sauce. Dalawang itlog. Pagsasama-samahin lang natin lahat ng ingredients. At kailangan natin itong i-mix ng mabuti. At pagkatapos ay ipiprito natin ito. Pag medyo nag-brown na yung ilalim, pwede na natin itong baliktarin para yung kabilang side naman yung maluto. Isa-isa lang ang paglagay ko kasi hindi siya magkakasya sa aking napaka-cute na kawali. Uulitin lang natin hanggang sa maubos natin ang mixture. Kung ang mga kapamilya nyo ay hindi mahilig sa sardinas, gawin nyo na to at hindi nila malalasahan na sardinas pala.
At ito na po ang ating finished product.